Magandang araw po mga kaistorya. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natuklasan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay ang mag-subscribe, like at comment ay suswertehin ngayon. At kung tatapusin mo ang kwentong ito, ay mas lalo pang suswertehin. Simulan na po natin ang ating kwento. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Chris. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Orlando. Nakatira dito sa parte ng Visayas. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay hango ito sa aking totoong karanasan. Taong 1999, nang maganap ang pangyayaring hinding-hindi ko makakalimutan. Nang mga panahong ito, ay nagbibinata pa lamang ako't kasama ako ng tiyuhin kong si Tio Teodoro na kasalukuyang may pinapatakbong purinarya at siya mismo ang nag-iimbalsamo sa mga patay. Dahil sa uri ng trabaho ng tiyuhin ko bilang imbalsamador, ay nakakarating siya sa mga malalayo o liblib na baryo, purok man o sityo. Ngunit kadalasan naman, ay sa shop lamang niya ginagawa ang paglilinis ng patay. May mga pagkakataon pa ngang hindi niya maiwasang gabihin sa daanan bago makauwi sa bahay. Dahil sa uri ng trabaho niya, Kuya Chris. Kung hindi niyo po kasi na itatanong, sa bahay namin naninirahan ang tiyuhin ko. Bunsong kapatid siya ng aking ina at matandang binata na po siya. Isang umaga, habang abala sa pagkakape ang tiyuhin ko, ay tinanong ko siya kung may iimbalsamahin ba siyang patay sa ibang lugar. Wala naman, boy. Bakit mo na itanong? Balik na tanong sa akin ng tiyuhin ko. Wala po, Chong. Akala ko kasi mayroon eh. Sasama sana ako. Wika ko sa kanya. Humigop muna siya ng kape bago nagwikang kung gusto ko raw sumama ay samahan ko siya sa purinarya. Baguhan pa daw kasi ang kasamahan niyang si Diego at medyo hindi pa masyadong alam ang pasikot-sikot sa paglilinis ng patay. Tutal, alam mo naman na ang pasikot-sikot sa trabaho. Pwede bang ikaw na muna magturo kay Diego? Marami-rami pa kasi akong gagawin ngayon eh. Pakiusap ang wika niya sa akin. Sige po, Chong. Wala pong problema. Ako na ang bahalang magturo sa bago mong kasamahan. Tamang-tama po. 2 araw naman akong walang pasok sa eskwelahan eh. Saad ko sa tiyuhin ko. Matapos niyang makapagkape, ay agad na nga kaming umalis. Pagkarating namin sa purinarya, ay nakita ko ang bagong trabahanting sinasabi ng tiyuhin ko. Ipinakilala niya ako at sinabing ako na raw muna ang tutulong kay Diego sa pag-aayos ng mga bangkay dahil may importante lamang siyang gagawin, kaya't hindi niya ito matutulungan sa mga gawain. Tahimik lang namang tumango si Mang Diego at ipinagpatuloy na nga ang ginagawang trabaho. Samantalang ang tiyuhin ko naman ay pumunta na sa kabilang silid kung saan naroon ang mga nakatambak niya ring gawain. Dahil sa kami na lang ni Mang Diego ang nasa silid na yon kasama ang mga bangkay, ay namutawi sa amin ang labis-labis na katahimikan. Nag-isip ako ng sasabihin ng sa ganoon ay mabasag ko ang labis na katahimikan. Mang Diego, pwede bang malaman kung saan kayo nakatira? Tanong ko sa matanda. Seryoso siyang tumingin sa akin bago sinabi ang baryo kung saan siya nanunuluyan. Ganoon po ba? May pamilya po ba kayo? Tanong kong muli sa kanya. Oo, may asawa at anak ako. Pero hindi ko sila kasama. Umuuwi lang ako sa mismong lugar namin tuwing may dala akong pagkain at pera.
Seryoso pa ring tugon nito habang ipinagpapatuloy ang ginagawa. Ni hindi man lang ako sinipat. Sa totoo lang Kuya Chris, kung ano ang tanong ko ay iyon lang din ang sasagutin ni Mang Diego. Kaya't katagalan ay naubusan na ako ng itatanong. Sobrang tahimik niya kasi at seryoso lang sa ginagawa. Hindi naman siya mukhang mahiyain, pero parang nararamdaman ko sa kanyang umiiwas siya sa mga tanong ko. Kinatanghalian ay sinabihan ko si Mang Diego na itigil muna ang ginagawa at manananghalian na. Sabay na po tayong kumain Mang Diego. Medyo marami-rami po itong ulam na ipinabaon sa akin ni inay eh. Hati po tayo sa ulam ko. Nakangiting wika ko sa kanya habang kinukuha sa bag ang baunan ko. Wag na boy. Maraming salamat na lang pero hindi ako kumakain ng tanghalian eh. Alam ni Boss Teodoro yan. Anya pa sa akin. Napakunot noon naman ako at napawikang. Talaga po? Hindi ka kumakain ng pananghalian? Hindi po ba kayo nagugutom niyan? Medyo mahaba-haba pa po ang oras bago mag-uwian. Ngumiti naman si Mang Diego at nagsabing wag ko raw siyang alalahanin dahil sanay siyang hindi kumakain ng tanghalian. Sige na, kumain ka na. Huwag mo na akong kulitin pa. Pagtataboy niya sa akin dahil sa nakita kong muli na namang sumeryoso ang mukha ni Mang Diego at mukhang naiirita na ito. Kaya naman hindi ko na siya kinulit pa at lumabas na ako ng silid at tinungo ang kinaroroonan ng tiyuhin ko. Pagkalapit ko ay tinanong niya ako kung inaya ko ba daw na kumain si Mang Diego. Oo Chong, kaya lang ay sinabi niya sa akin hindi raw siya kumakain tuwing tanghalian. Hindi po ba kayo nagtataka Chong? Wika ko sa kanya. Ang alin? Ang hindi kumakain ng tanghalian si Mang Diego? Hindi na ako nagulat doon. Simula kasi nang pumasok yan dito sa trabaho, ni minsan ay hindi ko pa siya nakitang kumain. Inisip ko na lang na baka kumain siya sa bahay nila bago siya pumasok. Tapos tsaka naman siya kakain pagka uwi niya. Dahil baka ako nagtitipid siya. Tugon ng tiyuhin ko. Tumango-tango na lamang ako at nagwikang, baka nga siguro. O siya, halika na't kumain na tayo para makapagtrabaho ulit. Anya pa. Lumipas ang mga araw at linggo, ay muli na naman akong isinama ng tiyuhin ko sa punerarya. Naging malapit na kami ni Mang Diego at hindi na ako naiilang kausapin nito. Kaya nga lang, ay hindi lang talaga pala kwento ang matanda at seryoso ito palagi sa ginagawang trabaho. Subalit Kuya Chris, paminsan-minsan ay may kakaiba akong napapansin kay Mang Diego. Sa tuwing tinatanggalan na namin ng lamang loob ang bangkay, ay maya't maya siyang lumulunok ng laway. Na para bang natatakam siya habang pinagmamasdang hugutin ang mga lamang loob ng bangkay. Nakikita ko ring palaging may bitbit na malaking plastik ang matanda tuwing umuuwi na. Idagdag pang kakaiba ang amoy na nalalanghap ko mula sa kanya. Yun bang parang hindi siya naliligo ng ilang linggo at diretso pasok lang sa trabaho. Hindi naman po sa nanghuhusga Kuya Chris, pero sinasabi ko lang po ang napapansin ko. Noong unay hindi ko lang ininda ang mga kakaibang napapansin ko, lalo na sa tuwing napapalunok ng laway si Mang Diego. At kung minsan ay hindi nito napipigilang maglaway, kaya't panay ang pagpunas nito sa kanyang bibig. Subalit isang araw, marami kaming ginagawang trabaho noon, kaya naman inabutan na kami ng takip silim pero hindi pa rin kami tapos. Sinabi ng tiyuhin kong magpahinga na muna kami para magmeryenda dahil 6:00 na ng hapon. Tara po Mang Diego, pumunta na tayo sa tindahan para makapagmeryenda na. Aya ng tiyuhin ko kay Mang Diego. Sige boss,
Susunod na ako. Lilinisin ko na muna dito sandali tapos susunod na ako sa inyo. Tugon ni Mang Diego sa tsuhin ko. Lumabas na nga kami ng tsuhin ko at nagtungo na sa tindahan para magmeryenda. Nakailang minuto na kami sa pagmemeryenda at halos maubos na ang kinakain naming tinapay ay wala pa rin si Mang Diego. Kaya't ang ginawa namin ay binitbit na lamang namin ang meryendang para kay Mang Diego at bumalik na kami ng tsuhin ko. Nabanggit pa nga ng tsuhin kong baka nahihiya na naman daw si Mang Diego kaya't hindi na sumunod sa tindahan para makapagmeryenda. Makaraan ng ilang sandali at malapit na kami sa silid kung saan kami naglilinis ng bangkay, nakarinig kami ng mahihinang pag-angil ng tsuhin ko. Sa pandinig ko ng mga oras na yon, Kuya Chris, ay para bang asong inaagawan ng pagkain at galit na galit yon. Sinenyasan naman ako ng tsuhin kong huwag maingay dahil baka mamaya ay may asong ang nakapasok at baka may kinain yon sa loob ng silid. Nakauwang pa naman ang pintuan. Ingat na ingat kaming humakbang papalapit sa pintuan at kinuha ng tsuhin ko ang 2x2 na kahoy. At iniawang iyon para kung sakali mang baliw na aso yon at bigla kaming kagatin ay may panangga kami. Subalit noong masilip na namin ang pintuan at hinanap ang ingay na naririnig, gayon na lamang ang gulat at hilakbot na naramdaman ko. Nang makita ko si Mang Diego, abalang-abala itong nilalantaka ng lamang loob ng bangkay. Nakahahango pa lamang namin kanina sa katawan nito bago mag-aya ng meryenda ang tsuhin ko. Sarap na sarap ang matanda at animoy ilang araw nang hindi nakakakain dahil sa parabang gutom na gutom ito at hindi man lang napansin ang pagpasok namin. Walang yaka! Aswang! Isa kang balbal na nagpapanggap na tao! Galit na sigaw ng tsuhin ko at mabilis nang hinataw ng bitbit niyang 2x2 ang aswang. Tila nagulat naman ng balbal dahil sandali muna iyong napatulala at mabalasik na nakatitig sa amin bago nito dinambahan ng tsuhin ko at kumaripas ng takbo palabas sa purinarya. Kaagad namang tumayo ang tsuhin ko at sinabing habulin namin ang balbal. Agaran na nga akong sumunod sa kanya palabas ng purinarya. Ngunit pagkalabas namin ay wala na kaming naabutan. Narinig din naming nagkagulo ang mga kapitbahay dahil may nakita daw silang asong may tangay-tangay na lamang loob. Pero nung hinabol nila ang asong nakakapangilabot ay hindi na nila naabutan. Isang linggong isinara muna ng tsuhin ko pansamantala ang purinarya dahil sa isinama niya akong hanapin ang tirahan ng matanda. Ngunit naikot na namin ang lahat ng baryo at ipinagtanong-tanong ang pangalan ni Mang Diego ay hindi nila ito kilala. Maging ang baryong unang pinuntahan naming sinasabi ni Mang Diego na doon siya nakatira ay wala ring nakakakilala sa kanya. Simula nga noon, Kuya Chris, ay ingat na ang tsuhin kong tumanggap ng tauhan. Hindi porket nakakaawang tingnan at ipinapakitang nangangailangan ito ng trabaho ay tatanggapin na kaagad. Sa kadahilanang natatakot na siyang makaengkwentro ulit ng mapagpanggap na aswang na balbal. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.